Mukhang didiretso to. Ginagawa na rin dyan, oh, or tinitibag na rin yung ibang bahay dyan. Didiretso to hanggang sa Espanya. Itong off-ramp dito. Asfaltado na to hanggang dun sa may baba. Ang bilis nila. Grabe. Yan, ang daming engineers dito. Yan, sinisemento na. Dito sa may pangalawa. Ay, buhos na yan. Wow. Yan, oh. Good morning guys, nasa harap natin yung Espanya Boulevard. At ngayong araw ay mag-update tayo dito sa may Connector Road. Umpisan natin dito sa may bandang Espanya hanggang dun sa may Pandacan. I-check natin yung mga progress ng ginagawa, lalo na yung mga off-ramp at on-ramp. Right, let's go. Yan, bye-bye natin to sa mga ilalim ng Connector Road kung makadaan tayo. Unahin natin dyan sa may Antipolo Street, dyan sa may Loyola. Uy, bukas to. Mukhang didiretso to. Ginagawa na rin dyan, oh, or tinitibag na rin yung ibang bahay dyan. Didiretso to hanggang sa Espanya. Itong off-ramp dito. Akala ko hindi didiretso. May mga bahay dyan matatamaan. Yan, ito na yung mga na-demolish na mga bahay. Talagang inano na lang yung mga debris dito, tsaka mga bato at mga lupa na excess dito. Talagang anuhin na to, ipaplat na to at tatayaan na siya ng mga ito, yung off-ramp na to. Uy, wala yatang daanan. Wala. Balik tayo. Walang daanan para dito. Pero anyway, okay lang. Balik tayo. Ikot lang tayo konti. Yan. Malapit na mawala yung mga ano dito, mga tambak ng mga bato dito, tsaka mga lupa. Yan, o. Umpisahan na pala dito. Maraming bahay din yung matamaan dyan. Yan, dito tayo sa may Pajardo ilalim. Ang layo ng inikutan natin. Ito yung off-ramp. Ito naman yung bandang entry or on-ramp dito. Gilid tayo sa kabila. Yan, ito yung on-ramp, oh. Medyo parang hindi ko magalaw to. Mukhang inuuna nila yung bandang Magsaysay or on-ramp tsaka off-ramp, yung nandun na malapit ng buksan. Doon sila nagpo-focus. Kasi pag natapos yung dalawa doon sa Magsaysay, ay diretso na from C3 hanggang dito sa may Magsaysay na. Mukhang mas madali na yung biyahe ng mga manggagaling sa Caloocan or NLEX. Siguro abutin ka na lang yan ng mga, kasi yung from C3 hanggang Espanya ay 5 minutes daw eh. So malamang sa malamang yung from C3 hanggang Magsaysay ay mga 8 minutes siguro, plus 3 minutes lang kasi malapit lang naman eh. O baka nga hindi abutin. Ang bilis na ng biyahe mo. Swerte yung mga taga Santa Mesa saka Sampaloc, hindi na mahirapan. Dito kasi yung area na critical eh sa mga traffic. Ito yung ilalim ng Connector Road.
malinis na. Yung ibang trabahante ay wala na dito. Nandun sila sa malapit sa Magsaysay. Ang daming mga trabahador kanina dun eh. Nakita ko sa drone. Dito tayo sa may Gitwason. Ayan, dito sa may Gitwason may ginagawa railings sa taas. Yan, ito yung papuntang Magsaysay. Doon tayo sa may on-ramp dyan, sa may malapit sa iglesia. Alright, let's go. Ayan, dito sa Mindanao Avenue. Meron palang Mindanao Avenue dito. Extension pala. Mindanao Extension? Mindanao Extension. Hindi pala Avenue. Okay. Ito yung on-ramp nyo. Asfaltado na to hanggang dun sa may baba. Ang bilis nila. Grabe. Yan o. Mukhang ayusin na rin yung ilalim para madaanan na rin. Mukhang break time ngayon ng mga trabahador dito. Yan, umabot na dito yung asfalto. Nandyan na yun sa may baba. Grabe. Ngayon suyurin natin tong on-ramp nya. Hanggang Magsaysay. Hindi sila naglagay ng mga doon, mga poste doon sa may malapit sa Magsaysay. Nandito yung mga poste nya o viaduct nya. Dito banda sa may unahan ng iglesia. Dito tayo. Yan, dyan sa may gilid ng or likod ng iglesia. Dyan dumaan yung entry. Nandyan kita dito yung connector road. Nandito yung kadugtong nun nung on-ramp. Yan daming mga trabahador dito. Yan diba? Parang buhos palang, wala pang asfalto. Pero yung asfalto nya nakababa na dun sa may unahan ng iglesia. Yan, dito tayo sa may Magsaysay Boulevard. So yung sa may plano na sinend sa atin ni Kasikap, tatamaan konti ito itong altura. Kaya tinanggal na yung mga signage sa taas Yan, tatamaan to konti. Yan, tingnan natin yung ginagawang on-ramp dito. Yan, ito yung poste ng connector road. Hindi pa ginagawa yung rebar ng pier heads nya. Yan, diretso tayo. Yan, sinesemento na. Yan, ang daming engineers dito. Yan, sinesemento na. Wow, diba? Lapit-lapit na to. Yung semento niya siguro ay abutin yun ng mga baka wala kang 5 days ito naman yung off-ramp. Grabe, di ba? Puspusan dito yung ginagawa nila. Yan, tapos ito naman yung yung mga pile cap nya na sinesemento. Hindi pa tinatanggal, pero alam ko nabuhusan na yan at matigas na yan. So tayo sa kabila. Alright, let's go. Alright, dito naman, tingnan natin dito. Yan, nandito pa rin yung mga gamit nila.
Yan, ito yung gagamitin dito sa may ilalim ng LRT2. Yan, kanina nadaanan natin dyan sa kabila. Ang daming mga ano dyan, mga workers kasama mga engineers. Mukhang ano yan pinupokus na nila para sa ginagawa nilang on-ramp tsaka off-ramp. Minamadali na yan. Dito rin lapit-lapit na. So yan, ito na yung papunta sa may Santa Mesa Station ng PNR. At ngayon naman ay puntahan natin yung bandang Paco Santa Mesa Road. Tingnan natin doon yung sitwasyon. Right? Yan, dito sa may Paco Santa Mesa Road. Mukhang nabuhusan na yung pangalawa. Tingnan natin. Ito dito sa may unahan ay ongoing pa rin, pero malapit na matapos yung rebar nya. Dito sa may pangalawa, ay buhos na yan. Wow. Yan inaantay na lang itong matuyo. Nabuhusan na yan. Mabilis itong CRBC talaga. Nakamangha ko. Nakamangha itong CRBC. Maayos sila nag full force dito sa ginagawa nilang connector road. At tinan nyo yung resulta. Grabe, wala pang gaanong dun sa may bandang Pajardo. Yan, sa may Gito Ason, wala pa gaanong poste dun nung mga Mayo, nag full force sila. May June yung full force nila Tinan nyo yung resulta. Grabe, malapit na matapos. Galing ng CRBC. Talagang pinokos nila dun sa may bandang malapit sa Magsaysay. Ngayon ay malapit ng buksan yun. Ilang araw na lang or linggo bubuksan na yun. Alright, dito ay wala pa naman dito sa may lampas ng tulay. Dahil kay kay SMC na to, o San Miguel Corporation. So nandun na yung Skyway Stage 3 sa may unahan natin. Dudugtong yan dito sa may ginagawa nilang connector road. Yung dito sa may Skyway Stage 3, yung section 2A. So yan, thank you sa pagsama sa akin dito. At hanggang sa muli, ingat tayo lagi mga kaibigan. God bless po sa ating lahat. Peace out. Myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours.
lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.